Hiwalay na kami ng tatay ng mga anak ko, pero nagsasama pa rin kami sa iisang bahay. Alam kong mali ang mahalin siya. Gusto ko lang i-share ang story ko. I'm Emmy, 35 years old, may tatlong anak. Hiwalay na kami ng tatay ng mga anak ko, pero nagsasama pa rin kami sa bahay para sa mga bata. Pero ang totoo, simula nang magsama kami ng partner ko, wala talaga akong love sa kanya. Gusto lang kasi siya ng mama ko dahil mabait. Kontento naman ako sa setup naming dalawa ng partner ko. Hanggang isang araw, may nag-friend request sa akin last October 2023 at inaccept ko naman agad dahil kilala ko siya. Classmate ko siya noong elementary. Tawagin natin siyang Jay. Nakwento ko lahat ng pinagdadaanan ko kay Jay, lahat ng sama ng loob ko. Simula noong magka-chat kami, lagi na kaming nag -uusap. Hanggang nang ligaw siya sa akin, alam niya na may mga anak ako at siya naman ay binata pa. As in wala pang anak. At 6- to seven months na ata silang hiwalay ng last GF niya. Sa Manila pala ako nakatira at nagtatrabaho. Siya naman sa probinsya nakatira at doon din nagtatrabaho. Nakapagtapos siya ng pag-aaral, maganda trabaho niya doon. Ako din nakapagtapos ng college. Office staff lang work ko. Magkapit-bahay lang kami sa probinsya namin. Magkakilala mga magulang namin. At ayon na nga, naging kami na kahit nagsasama pa rin kami sa iisang bubong, ng dati kong asawa. Araw-araw kaming magka-video call, oras-oras magka-chat. Noong una, hindi naman ako seryoso sa kanya dahil nga hindi ako naniniwala na mahal niya ako. Kasi ang bilis ko lang siya sinagot, walang pang isang buwan sinagot ko na siya agad. So para sa akin, laro lang yon. Hindi pa kami nagkikita sa personal since elementary kami. Take note, kahit 35 years old na ko at may mga anak, dami pa rin liligaw sa akin. Pero hindi ko sila pinapansin as in siya lang yung sinagot ko at magkalayo pa kami. Noong first month sari namin, nag call kami sa umaga, pinati niya ako nga happy first month sari at ayon kinilig naman ako. Naglambing siya at nauwi kami sa video call, basta di ko alam bakit ko yun nagawa. First time ko rin yun nagawa kahit may anak na ako. Fast forward, three months na kami nang umuwi ako sa probinsya namin dahil birthday na papa ko. Nagkita kami ng BF ko, nag-check-in kami sa hotel. 24 hours kami nagsama. Siyempre alam na. Madaming beses na Sabik na sabik kami sa isa't isa. First time namin yun magkita simula noong elementary pa kami. Doon ko naramdaman na hindi na pala laro lang ang gusto ko. Dahil mahal ko na siya at ramdam ko naman na mahal niya ako. 10 days pala akong nag sa work noon. Habang nasa hitel kami, lagi niya akong niyayakap at hinahalikan sa noo. Ang saya ng feeling na in love ka palibhas sa high school pa nung last akong main love. Ang saya ko na nakasama siya. Hanggang nag-check out na kami sa hotel, expected ko na hindi na niya ako kontakin after namin mag-thing. Siyempre, hinanda ko na rin sarili ko na baka thing lang habol niya. Pero mali ako, kasi mas lalo niya akong minahal. Wala pa rin nagbago, magka-video call at chat pa rin kami lagi. Hanggang need niya bumalik sa work niya dahil may activities sila. Sabi niya, babalik din siya susunod na araw. At bumalik nga siya, nag-check-in kami ulit sa hotel. Alam na kasunod. Ang saya ko ulit kasi sabik nga ako sa thing, ganun din naman siya. Kinabukasan maaga kaming nag-check out dahil mataas ang lagnat niya. Nakaramdam ako ng tampo dahil biglang ang cold niya sa akin. Feel ko hindi niya talaga ako mahal. Hanggang umuwi na ako sa bahay ng papa ko. Nag-chat siya sa akin, bakit daw hindi ako nag-kiss sa kanya. Sabi ko, nagtampo ako. Fast forward. Hanggang sa malapit na ako bumalik ng Manila, sinulit namin ang time na meron kami. Na masyal, nag naranasan ko ulit mag-feeling dalaga. Ang saya ko. Yung last namin magkasama, nag ulit kami, ako na nag-aya para makausap ko siya. Tinanong ko siya kung seryoso ba siya sa akin. Sabi niya, oo, mahal niya raw talaga ako simula pa nung dalaga pa ako. Tanggap daw niya na may anak ko. Niyakap ko siya at napaiyak ako kasi yung akala kong laro lang, totoo na palang may pagmamahal na kaming naramdaman. At kinabukasan, balik na ako sa Manila at balik naman siya sa city para magtrabaho. Ayaw ko na siyang makita bago ako umalis kasi baka umiyak lang ako. Fast forward, nakabalik na ako ng Manila, LDR na naman kami. Napapadalas na away namin, as in away talaga, dahil sa selos. Noong una, napakaseloso niya Ganon din ako. Napakasilosa ko. Hanggang noong nag-five months na kami, nagmemerehen na kami sa chat at call. Binabaliwala wala na rin niya ako nung time na yon. Iyak lang ako ng iyak at nagka-unspouse na ako. Naawa ako sa sarili ko at sinabi ko sa kanya lahat ng nararamdaman ko. Pero baliwala wala pa rin ako sa kanya. Lalo na pag nakakainom siya at kasama niya mga kaibigan niya, alibay niya sa akin, kasama raw sa trabaho niya yun ang makisama dahil farmer's consultant siya. Hanggang sa naging manhid na ako, siguro dahil paulit-ulit akong nasaktan. At naramdaman niya na medyo lumayo loob ko sa kanya. So bumawi siya, nagsorry, at pinaramdam niya ulit na mahal niya ako at mahalaga ako sa kanya. Nag-usap kami na magsasama na kami pero mag-iipon muna kami ng pera. Nalilito na ako, hindi ko alam anong gagawin ko. Kung uuwi ba kami ng probinsya para magkasama kami o hiwalayan ko siya. Basta alam ko mahal ko siya. Next year na namin balak magsama at magpakasal. Hindi kami kasal ng tatay ng mga anak ko. Bahala na anong mangyari sa amin. From sender, Emmy.